sino ka ng Cebu? Grabe energy do. Gusto din yung tingog sa mong ng mic din. So, tinig ka ng dungog kay mo lang. Isa pa nga, sakit do. Diba? Mag-greet sa mag-greet sa Kasi, mabuhay! Hi, Cebu! Ako di ay si Maloy! Hello, Cebu! We missed you! This is our third time here and third, parang level 3 na naman ang mga pasabog today. So sana may energy kayo hanggang mamayang gabi. Ako po pala si Joanna, kalimutan niyo. Maayong hapon, Cebu. I'm Gwen. Nice to see you guys. Hi, Cebu. I'm Colette. Hi, Bloom. Cebu. I'm Stacy. Pag-opa jud ang tanan. Hi, Cebu. Ako di ay si Sheena Ngani. Hi, Cebu. It's Mika. Hello. I'm Aya. And we are Bini. Pero wait lang. Guys, meron kasi kaming member dito na sabi niya kahapon, may pa-surprise daw sa kanya yung yung Stacy fandom niya, yung stars. Pwede ba natin kantahan si Stax? Stax, halika dito, Brats. Brats, come here. Teka lang, mamaya ako humingi ng surprise. It's your Nanado yan. Okay, let's sing happy birthday. 1, 2. Dapat cute tayo pag Barbie na happy birthday. Ay, pag Barbie. Oh my gosh, ang cute stuff. So, tingnan mo. Naman. Ang cute naman. Stop it. Let's go. Wala siya. Wow, ang laki! Nahihiya ako, Naku, dalhin mo yan sa Manila, ha? Yung mga cake. Kiss na ako. Ang cute. Grabe, na ako! So cute. Wow. Ay, parang kamukha ko yan. Pink na pink. Ito, Stax, Tax, nakita mo ba yung mga inangat yung blooms? Ay, lagay blooms. Iangat daw. Stax, tignan mo yung Ah,